I am Stephanie Merks and welcome again to my YouTube channel. So for today's video guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano ang pagpalit ng pulley set sa Beat FI or Honda Beat FI po siya guys. So dito guys, dagdag tips and guide po ito para po sa inyo. So, kung ikaw ay bago pa lang dito sa ating pong YouTube channel o sa aking pong YouTube channel, huwag po natin kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko para sa inyo. So, bago po natin i-umpisahan yung ating pong video, mag-intro po muna tayo. To my channel and also press this bell icon.
this bell icon.
this bell icon. Sinakain ng preno. Eh, kumarin ng sakyan. Dali, bayad pa. O nga, takaw. Hi guys, and welcome back again to my YouTube channel. So ayun na nga guys, ipakita ko po sa inyo yung pagpalit ng pulley set dito po sa Honda Beat Fi. So nakita po niyo guys yung resulta, napakaganda po niya guys. Mas nadagdagan ng lakas po yung motor o yung arangkada po ng motor ng Honda Beat Fi po guys. So nandito po yung pangalan ng box nung pulley set na inilagay po namin doon po sa Honda Beat Fi. Kung meron po tayong mga katanungan guys, kung saan nakakabili po nito, mag-comment down below lang po dito sa video po natin. Or pwede nyo pong mag-private message po doon po sa aming pong Facebook main page. Nandito rin po siya guys. So ayan. So dito guys, I'm hoping na nagustuhan po ninyo yung ating pong video. So, wag na wag po natin kalimutan na mag-like and share and comment po dito sa video po natin guys. So, hanggang dito na lang din po nagtatapos yung ating pong video na ito. So, abangan po ninyo yung mga susunod na video na i-upload ko para po sa inyo. So, once again, I am Stephanie Merx, ang lady rider at vlogger ng Cavite. Have a great day!